Welcome to Donmar TV News Channel. Okay, magandang hapon sa inyong lahat. It's uh, 12:30 in the afternoon here in the Philippines at my uh, update tayo, may breaking news tayo tungkol nga dito kay General Bantag. Okay. Uh, pero bago yan guys, help me na i-like at i-share tong video natin sa Facebook at sa YouTube. Sabay-sabay tayong mag-like and share. 1 2 3 go okay, yung mag like and share para kakalat ito sa taong bayan and also guys uh, subscribe, follow Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito, okay? Sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe. Ready? 1 2 3 go. Thank you very much. So, move quickly tayo dito sa ating balita, no? Uh ito yung uh, binalita ng ABS-CBN 4 hours ago. Uh, breaking news. Ito yung nakalagay. Arrest warrant issued versus Bantag. Okay. Ngayon lang ito. A Muntinlupa court has ordered the arrest of former prison chief General Bantag in connection to the death of an alleged middleman in killing of the radio commentator Percy Lapid. Ayan. Tumating na yung warrant of arrest. So, the Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 issued a warrant of arrest against Bantag and his former deputy Ricardo Zulueta on April 12, 2023. So kahapon ito. So ito yung copy ng uh, warrant of arrest. Republic of the Philippines, Regional Trial, Co Trial Court, National Capital Judicial Region Branch 206, Muntinlupa City, The People of the Philippines versus Gerald Kitalig Bantag and Ricardo Soriano Zulueta accused okay they are accused warrant of arrest to any officer of the law so ito yung ipapakita kung aarestuhin na itong si Bantag criminal case number 23315 for murder RPC Art 248 ayan sa mga supporters ni General Bantag Uh, alam ko malungkot, uh, malulungkot kayo dito sa ating balita ngayon. Pat eh uh, ano ito, no? Meron namang abogado itong si Bantag. Uh, they will defend themselves, no? Uh, hindi pa naman napatunayang guilty, okay? May warrant of arrest pa naman. silang ibinigay, pero uh areestuhin ito si Bantag. Ikukulong nila ito. Okay? So, ito yung nakalagay You are hereby commanded to arrest General Bantag and Ricardo Zulueta who are said to be found in o oh, nakalagay yung kanilang address hindi ko na yan babasahin or elsewhere and who has been charged before me with the offense of murder RPCR 248 and bring him or her or bring him bring them forthwith before me to be dealt with according to the law the bail for the release of the accused in in this case is fixed at not bailable for murder so hindi pwedeng makapag bail si Bantag at si Zolweta dito sa warrant of arrest na ito no so which may be furnished by accused or a uh, bondsmen in the form of corporate surely section 10 rule 114 ito guys ah, hindi ko na, ito, nabasa no ngayon ko lang ito nabasa so sabay-sabay tayong basahin itong warrant of arrest property bond section 1113 rule 114 cash deposit section 14 rule or recognizance section 15 rule 114 to guarantee his or her, their appearances before this court as required under the conditions specified in the Section 2 of Rule 114 Rules of the Court. So, ayan. Pinapa-aristo talaga sila. Talagang uh, kunin na sila ng gobyerno para tuloy-tuloy na yung magiging kaso nito. No? Ito yung uh, third paragraph na kalagay. I think this is for the... Uh, authorities na mag-arresto kay Bantag. You are required to use at least one body-worn camera. So yung mag-aaresto kay Bantag dapat mailagay yon no kasi hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari no. importante yon. And one alternative recording device or a minimum of two devices or such number as may necessary to capture and record the relevant is it, uh, incidents in the execution of his warrant pursuant to the rules of use the body worn cameras in the execution so itong third paragraph eh, at least ni require yung mag arresto kay Bantag na talagang may copy may i-record yung pangyayari during the arrest of General Bantag no sa so, uh, this is very important also sa kampo ni Bantag dahil pwede itong hi, uh, humingi ang copy itong ah uh, kampo ni General Bantag kung tama lang ba ang pagka nila kay General Bantag na alam naman natin no marami yang nagsasabi sa taong bayan na uh, bias yung DOJ dito no hindi, hindi hindi sa atin galing yan no sa taong bayan okay yung pirma oh uh, hindi nila in-include no uh, uh, give underhand and seal this 12th day of April 2023 at at Muntinlupa City. Uh, uh, ang pumirma, ang presiding judge ay si Jenner M. Gito. Okay. Copy furnished. Uh, DIM. DIDM. Kamkrami. Chief of Police. Station Commander. Ayan, binigyan ng copies lahat. Control number. Uh, ayan. Okay. So, ito yung update natin na one of this uh, ngayon lang no hintay tayo sa media tungkol dito uh yung the actual footage o video na si Bantag ngayong araw ay aarestuhin o hindi natin alam ngayon ba o bukas ba no so kayong mga audience ko dito alam ko naman na maraming supporters dito kay General Bantag anong masasabi niyo dito no sa galaw ng uh, gobyerno natin na aristuin na ito sa Bantag. Alam naman natin, no, isa ako sa mga supporters ni si General Bantag na ako ha, uh, ano tayo dito? Uh, demokrasya naman tayo no in my own opinion no in my own analysis wala talagang uh, para sa akin walang kasalanan itong si General Bantag at uh, nasasayangan ako sa tao dahil marami itong naitulong sa Bucor no uh, former president Duterte trusted this person sa loob ng Bucor marami ang nagawa ng tao na ito maraming na sa loob ng Bucor yung mga drug lords diyan eh takot na takot dito kay General Bantag so kaya ang mga supporters at saka uh, kasali na tayo doon ay eh, nalulungkot dito ngayon no pero hindi pa this is not the end of the game uh, Ililitis pa ito sa korte at let's wait and see kung ano ang magiging uh, decision sa judge no Mataas pa itong usapin at uh, ano kung bigyan nila ng mabilis na kaso ito din Much better, no? Para ito namang si General Bantag hindi mabulok dyan sa kulungan. Sana naman hindi nila uh, patagalin dahil alam nyo naman, no? While the case is ongoing, posible na itong si General Bantag ay na, nasa kulungan rin, di ba? Hmm, kagaya ni Dilima. Hindi pa natapos ang kanyang uh, kaso, oh, nakulong. Na so, ayan that will be sad for the supporters of Gerald uh, Bantag. So kayong mga audience ko dito, no? Alam kong merong mga supporters ni Bantag, meron ring ayaw kay Bantag. Uh, let's respect uh, each and everyone's opinion, okay? Uh, magcomment, mag-comment, mag-react. Babasahin natin ang mga opinion yung tungkol dito. Okay? Libre kayo mag-comment diyan, libre kayong mang bash dyan pero I'm not encouraging you to bash sa mga comment section dahil let's respect uh, each other's opinion nga yan sabi ko sa inyo okay guys help me na i-like at i-share tong video natin para maraming makaalam sa update tungkol dito kay General Bantag okay and also subscribe follow na rin Don uh, sa Donmar TV para you are updated sa story about this bantag issue. Okay? So guys, see you in my next video. I-update ko kayo dito. So God bless inyong lahat.